Magandang araw, nandito na naman tayo sa repairing vlog ng No Inside Gadget. Meron tayong tanggap ngayon na Bluetooth trolley speaker na 8 inches. Ayan, 8 inches na model niya ay KTX 1119. Ang problema nito ay wala siyang tunog, pero may power, may panel, may display, pero walang tunog. Okay, tingnan natin. Ito yung power niya. Try natin i-power on. Ayan, wala nga siyang tunog. Makikita natin at nagbo-bluetooth naman. May FM, wala rin tunog kahit itodo na ang volume. Pwedeng ang sira nito ay pwedeng speaker o yung panel board. Para nating malaman, kailangan natin buksan at pakita kung anong problema nitong tanggap natin ito. Ayon sa customer, ito ay bigla lamang tumigil habang ginagamit at hindi na tumunog. Okay, let's check at buksan natin. Visit noinsidegadget.blogspot.com to know more what inside this stuff and test result. Subscribe. Bukas na, tinanggal natin itong mga screw gamit ang screw dito sa panel na to, sa mga bukasan niya, at ito yung panel board niya, isa sa battery. Para malaman natin, tinikit shortcut dito sa akin pagre-repair, tinaster ko na yung speaker niya at yung speaker niya ay working naman, kaya skip na natin yung speaker kasi okay yung speaker niya at tumutunog naman yung sa iba at working din sa tester. Tetest natin ngayon nito ay mismo motherboard. Napansin ko rito sa motherboard na to ay ito pag binaliktad natin, ayan, nakikita nyo na parang corrosive, parang sunog. Ayan, sunog yung pinakang IC nya, pinakang audio amplifier nya, na ito yung mga karamihan kinakabit sa mga malalaking speaker. Pero meron akong pyesa nito kasi dito sa aking repairing shop kompleto naman talaga ako ng pyesa pagdating sa mga Bluetooth speaker. Meron din ako mga battery pamalit at meron din akong motherboard na pamalit kung sakasakali. Yung binalag ko na nakaraan na panel board na ganito, kaso iba yung panel. Ikaw lang bahalang magkabit kung paano, pero halos iisa naman lahat ng motherboard. Ang PAM-IC ay meron akong spare parts na ganito. Ito siya guys, nabibili sa online na plug and play na siya, na isang parang motherboard rin siya na may mga output na siya. Makikita nyo rin sa vlogs ko sa No Inside Gadget kung paano ikabit ito at anong itsura nito. Bali, ang gagawin natin, hindi ko natatanggalin yung icing yan, ikakat ko na lang yung power nyan. Itatap na lang natin tong icing ito. Itong icing ito, ang pinaka troubleshoot lang na gagawin natin dito ay kukunin ko ang output nito na left and right, na kasi may tweeter to Ito yung pinakang tweeter nya sa likod. Dalawang output, isang base at isang tweeter. Ayun ang base. Ito yung base, ito yung tweeter. Kaya ito yung base, speaker, tweeter, kaya parang dalawa. Ang parang gagawin lang natin dito sa icing ito ay kukunin ko yung left right output. Ayan, yung left right output sa tweeter at saka base. Kukunin lang natin dito. Itong pinakang troubleshoot lang natin gagawin dito. Kundi hanapin natin ang left and right dito sa motherboard na to. Yung 5 volts madali naman kasi karamihan sa mga capacitor lang yan. Ito pinakang positive na to out nito. Tapos yung negative alam niyo naman natin, madaling hanapin ang negative kahit saan ka tumap, kahit dito negative na to Tapos yung speaker, kakatla lang natin yung linya nito at ikakabit natin doon sa output ng speaker dito. Okay, let's go. Tayo dito sa vlog ko na No Inside Gadget at pupuntahan natin tong 3 volts o 5 volts low voltage audio IC chip na ito. Lahat ng mga karamihang icing ginagamit sa mga Bluetooth speaker. Una yung IC para malaman ko yung pinakalinya nya. Ito yung supply nya, itong diode na to. Ibig sabihin yung meron na tayong 5 volts dito sa diode na yon. Tapos yung negative nito kahit dito na lang sa pinakang body na to, negative naman tong body.
para mapabilis. Alam nyo naman sa YouTube mabawal na masyadong mahabang video. Para forward na natin, papakita ko na lang sa inyo yung tapos na, yung nakakabit na. Okay, finish job na at naikabit ko na yung mga dapat ikabit. Ito yung panel board na sa repair natin, na kinuha ko yung output ng speaker ng bass at tweeter, at yung input, as in mono lang talaga yung input, pinagsama ko na lang yung left and right, at yung positive supply. Ito, ayan, nakakabit siya sa tweeter. Ito yung tweeter nitong KTX 1177. May tweeter siyang kasama, at yung pinakang bass speaker niya is 20 watts. Ito yung kumuha ko ng positive output dito sa diode na to, as in 5 volts, at yung negative sa ground na lang kahit saan sa body. At yung pinakang input ko, yung kulay blue, sa volume control sa gitna. Ayan, papunta yan, tatlong yan doon. Try natin i-power on. Ayan, may tumunog na siya, hindi kagaya kanina, walang tunog. Ayan. You are now listening to the sounds of DJ Rams. Lagyan natin ang volume. Okay, nakakapit na po lahat, at ito, doon ko na lang nilagay sa loob. Tinikit ko na lang doon yung pinakang PCB. At ito yung battery niyan dati. Yung customer gusto na rin niya padagdagan ng isa pang battery, kaya nag-create na rin ako ng isang 18650 battery. Ayan, 3.7, pali ipaparallel natin dito sa battery niya para maging doble at matagal malobat. Bali yung positive sa positive, kinabit ko siya. Nilagyan ko na lang ng wire yan, hininang ko na lang magkabilang tabi. Hello, ito tapos na tayo, na-fix ko na lahat, na-itornilyo ko na, nalagdagan ko na ng battery, at double battery na siya. At dating walang tunog na speaker, nasabi patapon na, sabi ng customer, ito ay okay na ngayon, at mas maganda kaysa dati, at mas malakas, at mas matagal malobat. Arinig nyo, tumunog na siya. Kanina ay walang tunog, ngayon ay meron na dahil sa PAM IC. Visit knowinsidegadget.blogspot.com to know more what inside this stuff and test result. Subscribe to Phoenix Emer. You can learn what you wanted to see.